Hello po, kumusta po kayo? Hello po, tanong po ako. Rodnel Gakuan. Yes po. Yes po, comment lang po. Gerjato Origin Hazia. Welcome po. Teacher Neri, hi po. Hello din po. Garjano Origin Hasia, hello din po. Rowena Galay, hello po. Judeline Imbudo Langomez, hello po. Magandang hapon din po. Naida Bagasin, Gretchen, hi, hello din po. Teacher Neri, ano mga bawal sa reels, ma'am? Avoid music po. Dahil hindi po safe na maglagay po ng music. Mostly po kasi ay nakaka-copyright po o nag-claim po ang may-ari po ng music. At saka marami po na dapat masunod ang community standards ni Facebook. Content monetization policies, marami po yun. At kailangan po basahin po yun. At kung ano naman po, kung gusto niyo rin pong maalaman po talaga yung mga bawal, meron din po akong upload sa aking YouTube, Kinabuhi is Life. Nagkaroon po ako ng policy issue, kagagawa ko lang po ng Facebook account ko, naghanap-hanap na po ako ng paraan para matanggal. Wala naman po akong makita na violation. Natural po yun, Rodnel Gakuan. Paki-screenshot po yung policy issue mo po. Nagkaroon, pagkabago ka po, natural po yun na hindi mo pa po na meet yung criteria. Kaya po, nagkaroon po kayo ng policy issue. Nag-a-appear po doon na dahil po yun sa bago pa po ang iyong account. Ngayon kung meron pong ibang concerns po doon, gusto ko lang din po makita po yung screenshot po nung kung ano po yung nakalagay po doon sa policy issue. Ganyan din buko dati, kakagawa ko lang din po. Ganun po ang nakasaad, may policy issue. Dahil po yun sa bago pa lang po yung account, hindi mo pa po na-meet yung kailangan po na kuhanin po na halimbawa sa stars. Ken Gardose Escala, welcome po, Brad. Teacher Neri, no need po. Ganito po sa sa Facebook Reels. Ito nga po yun na maganda po ngayon ay nagkaroon po ng pagkapantay-pantay po tayo ngayon sa Facebook. Kasi katulad po sa amin, meron kaming mga trending videos. Marami na pong followers. Pero hindi pa po na-monetize sa ads on Reels. Yung mga nakikinood lang dito, nanonood sa mga tutorials po ng mga tutorials, kami pong mga nag-tutorials, naunahan pa kami doon po sa mga bago lang po, na hindi pa naman po umabot ng 1,000 followers, at hindi rin po, iilan lang po ang mga views.
sa ads on Reels po kasi ay wala pong requirement sa kung ilan ang views at ilan ang followers. Ang kailangan lang po ay dapat nakasunod sa community standards, content monetization policy, dapat nakasunod po para ikaw ay ma-monetize at by invite po yun. Hindi po na kumbaga ikaw po ang mag-a-apply. Si Facebook po ang mag-select sa'yo. At katunayan nga po, dito, nanonood lang po ng tutorial. Kami na po. Dito kami videos, hindi pa po na-monetize, sila po nauna. Ano po, basta lang po makasunod lang po sa criteria, wala na pong basihan doon kung ikaw po ay naka 100k, wala pong ganun. So maliit man ang views o marami ang followers mo, hindi po nagbe-base doon. So wala po tayong problemahin doon. Ang atin lang pong gagawin ay maging active lang po tayo sa pag-upload. Teacher Neri, ganun lang po. Maging active lang po sa pag-upload. At saka regular po tayo nag-a-upload, nakasunod lang po tayo sa policy. Yun lang naman po yung nakasaad po sa ads on Reels. Hello po dito sa viewers po natin sa YouTube. Maraming salamat po sa panunood. Jumeirah Vlogs, Tamsak din po. Maraming salamat po sa panunood sa ating live dito sa YouTube. At ganun din po sa ating Facebook. So marami pong nanonood dito ngayon sa Facebook. At sana hindi nyo naririnig ang music. Kasi mag-ingat po tayo na mag-live po tayo na may nasasagap po na music. Kasi yan po ay isa din po na magkakaroon po tayo ng copyright copyright claim. Rodnel Gakuan, ma'am, send ko po sa messenger nyo. Okay po, wag po kayong mag-alala yan. Ganyan po talaga yan. Ganun din po nangyari po sa akin. Naku, malakas na talagang audio. Madidit po talaga ang live video na ito. Magkakaroon po siya ng copyright dahil sa music na nasasagap sa paligid. Nel Bravo, pwede po magtanong? Opo. Ganun lang po, Teacher Neri, hindi po kailangan na 100k views. Wala pong requirements na ganun. Kahit po kaunti lang po ang mga views, basta active lang po at nakasunod sa rules and regulations, mga policy, content monetization policy po sa Facebook ay pwede pong ma-invite. So wala pong application, kumbaga si Facebook po ang mag-invite. Maraming salamat po sa inyo. Ano ba yan? Kung may follow to follow Renslin Rian Sares, kung may follow to follow po na isa man lang, di ba ma-monetize? Pwede naman po. Basta lang po ay yung follow to follow ay kaugalian na po na ganyan po talaga ang ginagawa natin at hindi na tayo nag-a-upload ng mga videos dahil sa kabibisi po natin sa pag-follow to follow at hindi na nga natural ay yung nangyari. Anything po na hindi na po natural, beyond na po doon sa detect po yun ni Facebook ang mga activities na ginagawa natin sa ating account. Kaya so hindi po natin yan madadaya. Bradjan Moscare, hello sis, magandang hapon. Magandang hapon din po kapatid. Royal Belio Rente is watching. Maraming salamat po sa panonood. Susan Navarro, hello po si Susan. Ayan, sana po nakuha ko kung tama po ang pagka-pick up ko sa tanong kasi hindi ko masyadong gets yung tanong kung tama ba yung pagka-pick up ko doon sa pag-construct ng question.
viewers, pasensya na po kanina po at nawala po yung internet natin. So hindi po stable ang ating internet connection. Naririnig nyo na po ang music. Dinig na po talaga dito. Sana lang ay hindi po ito makopyright. Okay po. Opo, na-monetize po yun. Wag lang po sobra kasi nadedetect na po yan na hindi na po siya Tsaka dyan po sa follow to follow, yan po, a friendly reminder po sa amin po na nakaranas na din po ng ganyan ay hindi nga po maganda ang outcome din po. So mas maganda ang i-focus po natin yung content po natin. At after nating ma-upload ang content po natin ay gawin po nating active yung uploads natin na video. Ibig sabihin po na meron pong engagement. Isa nga po yan, kaysa naman po mag-follow to follow, why not i-focus po natin para magkaroon ng engagement. The more na tataas po ang engagement, tataas din po ang impressions. So wala na po kasi yung impressions. Tama ba ako? Impression ba yun na wala? Pagka tataas ang engagement, tataas mong impressions. Impressions po is from Facebook po yun. So pag mataas po ang impression, ibig sabihin po, is scattered po ang iyong video. Paano po makakuha ng engagement? Paano po ba tataas ang engagement? Tataas po ang engagement kung ikaw po ay active ang iyong isang video. Halimbawa, sa isang video mo, once natataas ang conversation, tumataas ang impressions nun. So the more na merong conversation ang isang video, ay the more po yan siya ma-spread sa maraming mga viewers. The more natataas ang conversation. Yan po, yan lang po ang technique. Yan po ang technique ko po. Kung bakit po pumapalo po ng views ang aking mga uploads. So isa din po yan na technique. Yung magre-reply po doon, patataasin lang po yung conversation. Wag naman po yung hindi na po natural. So ganun lang po, back to basic lang po talaga. Anything po na hindi natural, anything po ang sobra ay hindi na po maganda. So natural lang po siya. May nag-chat, reply ka. Kung 3 chat sa isang tao, 3 reply din yan. Parang tinanong ka din, kung hindi mo sasagutin yung isang sinabi, halimbawa, kinausap ka, anong pangalan mo? O di ba sasagot ka na, ang pangalan ko ay, so doon mag-reply ka. Tapos may kasunod na, taga saan ka? O yung mga ganyan. So sa isang chat niya, sa isang comment niya, replyan mo. Sa pangalawang comment niya, replyan mo. Sa pangatlong comment niya, replyan mo din. Tamang pagsagot po yun. Hindi po yun natural po yun siya. So yan po ay acceptable po sa Facebook. Kasi hindi po siya, kumbaga anything po, basta natural lang po ang paggamit po natin, ay wala pong problema. At pasensya na po talaga doon po sa like na reaction. Noon pa po, tinatanong po talaga ako doon sa like reaction. Yung like na yung approve. Natatawa talaga. Tinanong po ako noon ng isang follower. Sabi niya, totoo ba yun? Minessage pa talaga niya ako. Totoo yun? Na hindi daw yun counted yung like? Sabi ko, kako. Bakit hindi naging counted? Kung hindi yan counted, sana hindi na lang yan nilagay ni Facebook sa kanyang system. Kung hindi yan counted. Sabi, kasama po yan yung like, lahat po dan ng reaction, kasama yan sa engagement, kasama po yan. Kaya kasama yun. Meron nila like, nag-like nga siya dahil nagustuhan niya yung mo. Reaction po kasi yun, part of reaction, kasi kaya kasama po yung like. Huwag kayong maniwala po doon, wala naman pong nababasa doon. Wala pong nababasa doon sa article sa website ni Facebook na gano'n na like reaction is not counted. Wala pong gano'n. So anything na wala po doon, ay wag po tayong maniwala. Sayang naman yung mga like.
anything nga po pagka natural po ang pagka-like. Pero kung hindi natural, nade-detect din po 'yon. Kasi nalalaman po ni Facebook ang iyong activity. So, anything po na hindi natural na nangyari po sa iyong account ay systematic po kasi ngayon. So, dapat mag-ingat po tayo doon. Pero yung like na natural lang naman, nilike yung upload mo. So, wag po tayong mag-alala po doon sa like. Maganda nga po yun, may nag-like, may reaction tayo. Paano nangyari yun? Opo. So, yun lang po, reality po yun. Na yun po talaga na wala naman po talagang sinabi na hindi kasama po ang like. Kasama po sa reaction yun. Bakit hindi po kasama? Ewan ko ba kung bakit nag-trending ngayon? O sino bang nagpasimuno po noon? Kung may mababasa po doon, maniwala po tayo. Eh kung wala naman pong nakasaad doon, paano tayo maniwala? Wala pong nakalagay doon. Baka meron ko kayong comment, hindi na ano, minsan nag-review ako dito sa live ko. Sa pag-review ko ng live ko, ang nangyayari, meron pala akong hindi nababasa na mga comment. Kaya baka hindi ko po nasagot, paki-ano na lang din po, repost. May naririnig ba kayong music? Hindi ko talaga alam kung nasasagap ba itong music na to. Kaya yung ano ni yung isang nag-tutorial si Sir Jose, yung sabi niya na ano gagamitin natin para sa ano, halimbawa dito sa live natin para maiwasan yung maririnig yung mga nasa paligid natin. Nakakasagap siya ng mga music. Pag nakakasagap ng music, maano kasi itong ano, meron kasing party ngayon, merong dibu. Malayo naman yung kapitbahay namin na yun, pero umaabot pa rin dito, naaabot dito ang music sa amin. Sana lang hindi ako copyright dito. Hello po, baka meron po kayong mga concerns. Kayo po ay 17 viewers sa ngayon. Hindi ko po alam kung meron po kayong concern. Lagitik Adventure. Ako po hindi pa talaga nakapunta sa iyo. Sa setting siguro ito na ano, baka meron po kayong mga comments or question. You can comment down below po. Kaliwat kanan na ang music ko. I-delete ko po talaga ang live na ito. Nasagap ko na talaga. Sayang. Nahirap pala mag-live no pagka nandito ka sa open area. Oji, Brad Oji Ruiz, hello po. May naririnig ba kayong music? Maano pa naman itong cellphone ko? Nasasagap niya yung mga nandyan sa mga ligid-ligid.
Hello po sa ating viewers. Merong dalawang additional viewers po ngayon. Meron po kayong concerns. Bibili na talaga ako nito yung ano. Yung microphone na pagka ano hindi niya masasagap yung lahat ng mga audio sa paligid. Hello po sa ating mga viewers dyan. Baka meron po kayong concern, you can comment down below. Sa nag-message po sa akin kanina, mamaya ko po mababasa yon after live po. Pasensya na po at nawala po ang internet. Pa-comment po kung meron po kayong naririnig na music. Pa-comment po. Hindi ko nababasa ang message ko, hindi ko alam. Mga comments, baka meron kayong mga comment, hindi ko lang nababasa. Ma'am, pwede po ma'am, paano matanggal ang warning sa FB? Kayong mga tanong, kaya lang, hindi ko po nababasa. Ayan, nag-refresh lang. Ano po yung warning? Baka meron po kayong violation, ma'am. Kailan nyo po na-on ang professional mode mo po? I-comment niyo po yung ano, yung tawag nito. Meron po akong tutorial dyan na Ma'am Alicia Ramos. Meron po akong tutorial dyan kung paano po malalaman ang violation. Makikita mo po yan doon. Easy step lang po yun. Comment ka lang po doon sa bagong upload ko po. Regarding po doon sa like reaction, doon ka mag-comment para doon po ako mag-reply. Ayan, meron din nagbibenta ng isda dito. Maalis po 'yon pag maalis po yung warning, ma'am, pagka maalis din po yung ano, violation mo. Meron ka pong violation. Lagitik Adventure, Brad, maraming salamat po sa panonood dyan sa YouTube. Salamat po, Brad. Ayan, isda po kayo dyan, isda po kayo. Ayan, Kasanading is watching. Bili mo tayo ng isda. Ang hirap pala tag nasa kaano ka, yung ang palibot mo ay naririnig. Kaya maganda talaga na meron kang yung hawla. Meron kang room na hindi nasasagap. Meron kang room na hindi nasasagap ng ano, ng camera. Hello po, parintita ninyo. Opo. Anak ko ni Iling. Anak po ako ni Iling Lunsaga, Kasanading. Taga-asa ka, ayan Kasanading.
Isda po kayo dyan. Kailan po pala tandaan kung kailangan dumating, ano po kasi? Kailangan po pala tandaan kung kailan dumating, ano po kasi? Okay lang po kung hindi niyo po natandaan, ma'am. Pero Malaysia, okay lang po kung hindi niyo po natandaan. Pero check niyo po kung may violation kayo. Kaya mayroon naglagay po yan na warning kasi meron po kayong violation. Okay, anak ko ni Sammy Kasanad, taga Boulevard. Igagaw data. Magpinsan po tayo. Ma'am, pwede magtanong, paano po matanggal ang warning? Wala po ako bank account. Yung bank account, to follow na po yun, ma'am. Kung halimbawa na ikaw ay for monetization na po. Regarding po sa bank account, pwede po kayong, ang pinaka ano po ngayon, isa po sa sikat po na content creator ngayon, gumagamit po ng Hello Money. Na yun po, online na po yun. Di ko lang matandaan magkano po ang babayaran po doon sa Hello Money. Pero yun po ay saka po pagka ano po, pag alam po natin malapit na mag-monetize, mag-ready na po tayo ng ating mga bank account. Mag-sign up lang po kayo doon. Madali lang po yun. May kailangan lang po na ID. Regards na lang ko kayo yo Sammy Diana, Ian Kasanading. Hello po kayo yo Sammy, kumusta po kayo? Kumusta mo diha yo og si Auntie Uning? Ako ang kinamanghura na anak ni Mama Iling. Thank you po. So magtagalog sa ako, pasensya na po. Pasintabi po sa mga Bisaya. Nagtatagalog po ako. Hindi po. Increase visibility ay mag-pop up lang po yan sa iyo ng kusa. Increase visibility ay mag-pop up po siya ng kusa sa iyong notification na magsabi, you have increased visibility for 22 days or for 150 days, yung mga ganyan. So, big sabihin is, so na, i-spread po niya. So, magandang chances po yan. Pero, hindi po yun ang monetization, ma'am. Meron pong nakalagay na dashboard po sa monetization. For more infos po, ma'am Alicia Ramos, you can watch my reels, my uploads po, para po mapag-aralan nyo din po yan. Makikita nyo rin po yan kung saan po yung monetization, saan po yung, yan po. Nandun po sa mga reels po na upload. Marso 15 Mix TV, tamsak sis. Hello po, Marso 15. Maraming salamat po sa pag-visit, sis. Wait lang po, saglit ako. Kukuha lang po ako ng notebook. So, ilista ko na lang po. Pasensya na po talaga. Yahoo! Kuha lang po ako ng notebook kasi tayo po ay mag-aaral ngayon. Hindi po, ililista ko po yung mga concerns. Kasi pag nag-scan po ako dito, naalala ko minsan, pag nakakalimutan ko, na-message ko yung, ayan. BPI account pwede po, hindi ko po alam dahil hindi ko pa po nasubukan. Redilyn Doniego Albaliate. Pero pag may problema po regards sa bank account po ay wag po kayong mag-alala. No worries po regarding bank account kasi madali lang po mag-apply sa Hello Money. Pagka kayo po ay pwede na po mag-set up for monetization na po ang inyong mga account, ay madali lang naman po mag-set up ng ano. Pa lang, pwede po kayo mag-set up ng Hello Money.
Pero regards po sa BPI, baka mahirapan po kayo. Hindi ko lang po alam. Marami po, may nagsabi po mahirap daw pag ano sa BPI. So wala din po akong maipakita na tutorial sa inyo kasi hindi po ako gumamit ng BPI with regards sa payouts. Bakay kay Tis Marie. Marso 15 ay bumalik si Jumaira. Maraming salamat po sa pabalik-balik dito, Ma'am Jumaira. You can lapag. Opo, Marso 15 sa YouTube naman po 'yan. Pwede po sa YouTube, yun pang BPI. Dito kasi sa Facebook, so dalawa kasi ang live ko ngayon sa Facebook at saka sa YouTube. Ang sa Facebook hindi ko pa alam. Kasi may mga nagsabi din na mahirap daw i-attach sa payment system. So, you can drop your link po, Marso 15 or Jumehaira. Marso 15. Magno-note na lang po ako dito. Pasensya na po. Naku po, sira pa ang ballpen ko. Anong petsa na ba ngayon? April 2. So, ninonote ko po talaga yan, So, meron pa po kayong concerns dyan na nasa Facebook, you can comment down below. So, ganoon din po sa YouTube. Sa YouTube naman, you can drop your link. Masok 15. Jomi. Anak ko po. Sulat ko lang po. Pwede, ayun. So, nasagot ko na po yung tanong dyan po sa Kung meron po kayong tanong, paki lang po. Paki-rechat po. Baka hindi ko po nabasa kasi loading po. Jumera Vlogs. Sinad Villas yang sorry naman. Sorry. Nabisi lang talaga ako. Sinad Sinad Villas pala yan. Sorry po. I'm so sorry. Pag-ilis naman Ha? Nanay mo hang sinina dre Nanay sinina. Toro to plancha ni Dave. Ang paulam mo at mong gani. Maulaw ko. Ayan, andyan ang manoy ko. Shout out na pala Ayan Kasanading dyan. At nandito din si Manoy. Ayan. Mag-hello lang mi kay Yoyo Sami. So ako po muna ay sasagot sa mga tanong po ng ating mga kasamang content creator. Talon-talon kasi nasa live din Kuya Onad mo. Opo, okay lang po Marso 15, maraming salamat po sa iyong panonood. Okay lang din naman po kasi salamat po, appreciate ko po so much po ang inyong pong pag-support dito sa aking YouTube channel. Bagaman po ay marami na po ang pagkukulang. At sumusobra na nga. Dib na kay ballpen dib. Perma ko be, di man mo sulat. Hello po dito po sa Facebook.
Tess Marie Bakaykay, hello po. Hello po sis. Salamat po sa pag-join dito sa ating Facebook Live. Good luck na lang talaga sa live ko na ito dahil marami na pong music ang nasasagap. Okay lang sana kung mga kalapate lang yung naririnig, yung mga manok, yung mga ibon. Kaya lang may ang music talaga hindi pwede. Naalala ko pala, kaya ako natatawa. Thank you. Kaya ako natatawa dahil may nagtanong kung yung daw bang roaster o yung mga ibo o mga tilaok ng manok ay nakaka-copyright ba din daw po. So, ewan ko, natawa lang po ako pero hindi naman po, seryoso po kasi siya sa kanyang tanong. For info lang po, hindi naman po nakaka-copyright yung mga manok. Kasi natural po yun. Wala pong wala kasing honor po doon. Natural po kasi yun na boses ng mga manok. Opo. Kasi yung mga music, may mga creator po doon. Merong mga nagmamay-ari ng music na nagki-claim. Kaya po, kinaka-copyright po tayo. Kinaka-copyright claim po tayo. Kasi hindi po yun sa atin. Ginamit natin. Ayun. Pero pagka mga animals, barks, ano ng manok, tilaok, wala pong problema. So, totoo po yan. May nagtanong po. Wala, na-share ko lang din po. Ayan, hello po, sis Ruby Lapay. Hello po sa ating tatlong viewers. Salamat po sa inyong pag-support na Dilias. Martich Mel. Hello po dito po sa Facebook. Baka meron pa po kayong concerns. You can comment down below po. Lagitik Adventures. So sinusulat ko po ito para matandaan ko. At yan ay ma-support po natin. Hello po sa bagong pasok po. Welcome po. Kumusta po ang inyong mga account? Mamaya i-check ko po ito kung may copyright claim ako. Nya pa na, Dave. Nya pa na. Excited lang ka. Marso 15 Mix TV.
So, salamat po, Lagitik Adventures, Brad. Salamat po sa Diyos sa palaging pag-support. Hello po sa ating viewers dyan. Meron po kayong concerns? You can comment down below. Ay ano, nandyan pa rin si Brad. So kahapon hindi ako nag-live kasi nagkasabay din nag-live yung aking YouTube at saka aking page at saka Facebook. Baka meron po kayong tanong na hindi ko po nasagot, comment uli po. Kasi minsan dahil po yun sa palang tanong na hindi ko po nasagot. Kaya paki-comment na lang po uli. Pasensya na po dahil po sa system wala po kasi akong another device na magagamit sa pagbasa ng message. Nababasa ko naman po, ang iba naman ay hindi. Hindi ko alam dahil siguro na taon na ano lang po, mahina ang internet. Sana nga po tayo po ay basta po meron na po bang na-invite dito sa Ads on Reels? Nats Bilias Belas Sis Marso. Salamat po na hello po, Ma'am Serihan. Hello po, welcome po sa live. At kung meron po kayong concern, ma'am, you can comment down below po. Hello po sa ating bagong pasok, Ben's Q Home Vlog. Hello po, good day po. Ma'am Carmen Golangayan Serisola. Hello po. Ano imo hadib ay be? Ann Lagardas. Hello po. Yun na lang dahil mga suot-suot. Ano yung mga be?
Nads, maraming salamat po sa patambay dito sa aking live. Talon 5, lokal. Brad, Lagitik Adventures, maraming salamat po, Brad, sa iyong support. Hello po, dito po sa ating live sa Facebook. Baka meron po kayong tanong, you can comment down below lang po. Hello po sa ating viewer. Baka meron Anlargadas. Meron po kayong concern, ma'am. You can comment down below. Baka hindi ko po nababasa. Please, paki-comment din po ulit. Ma'am Marites Balangkit. Hello po, magandang araw po. Out na po, tapos na duty po. Salamat po sa Diyos. Salamat po sa Diyos. Lagitik Adventures, maraming salamat po. Ingatan nawa po kayo, kapatid.
Abogan ninyo? Salamat po sa Diyos, Lagitik Adventures. Hello po sa mga bagong pasok po dito sa Facebook. Baka meron po kayong concerns. You can comment down below. Abugon de na. Noy abugan na, noy kay basi magpatay na. Hello po sa ating bagong pasok. Good day po. Roel Parola. Magandang araw po. Nads, maraming salamat po sa pa-support po dyan sa ating live na ito. Sige nga lang. Yan. Super. Doon sa likod. Regalo ra, mukha ka ng kabuto. Ninong man. Ano siya may ibutang? Sino pa? From lang? Ha? From lang? Roel Parola is watching. Hello po. Mylene Royalista. Toso tunoy kuha ni kuha tay. Ha? Kanay mo suoton, iplansya na pinamati di. Liligtay. Red man, red. Mangula magnet tayo naman dito yung si Kuya Martin, hindi kayong suot. So, pastor. Pastor. Noy, wako nang tagaig durian na Unya na. Wala man ko naka. Wala hinog? Busy ko taman eh. Karon. Pag yung 100 yun eh. Sinsilyo na to, Kuya Kolbe. Chay katagara. Ano na kang golden pina. Ay naaman day. Kain na nga kuan. Hello po.
59. Baka meron pa po kayong concerns o meron po kayong tanong, you can comment down below lang po. Pero kung ayan. So, kung meron po kayong tanong, pwede po kayong mag-chat dyan po sa ating comment section para may idea po ako kung ano po ang sasabihin ko po. Tulungan to. Quick na ta, broy. Wala ko. Ayun na, naman. Pagupit na sa Kinahanglan man. Ah, di man di eh. Sabi na akong pulis. kuan pinundol na sa maestra. Kan sa maestra? Ha? Pati maestra, mag-yun anak. Dili uy. Military. Ano? Kay di man daw siya kasabasta. Mm. Pinundol. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood dito sa ating live. At kung meron po kayong concerns na hindi ko po nasagot, you can comment down below o you can comment sa aking mga uploads. Alin man po sa aking mga uploads sa Reels ay pwede po kayong mag-comment. And once again, maraming salamat po sa inyong lahat. And good day and thanks be to God.